Hi Kuya, Chris na kundi mo po ulit. Yun po Kuya. Sorry po kung wala po ako dyan sa Araneta kasi para mag-audition ng PBB. Inala ko naman po dyan sa kanay kasi wala po akong pera punta dyan. Tsaka di ko po alam pupuntang Araneta kahit gustuin ko mo po mag-audition ngayon na yun po. Dapat kapag po diba March 6. Kasi po sa school nga po kahapon isip-isip na ganyan. Ay, audition na ng PBB. Sayang wala ako. Sana nakapag-audition na ako. Ganun po. Tapos yun po, hihiraan po kung hindi pa ako makakapag-audition dyan. Hindi ko po mabibigay yung as in best ko. Ganyan. Yan po. Sabi ko, dito na lang po. Yan po. Kuya, hirap lang po kami. Dito po kami magkakapatid. Pangatlo po ako panganay sa babae. Si papa po, trabaho niya po karpentero. Kasi mama naman, sa bahay lang po. Yun po Kuya. Ayan po. Hindi dito po ako ngayon kina tita ko. Siya po kasi nagpapaaral sa akin ng 4th year. Tsaka binabalak na lang po na siya na rin nagpapag-aral sa akin ng college. Kasi yun nga po, di po kaya ni papa na patustusan yung pag-aaral ko sa college kasi hindi bihira yung hindi basta-basta na makapag-aral ka ng college, di ba po? Tapos yun po, tsaka depende po sa course. Tapos yun po, working student po ako ngayon. Tatrabaho po ako sa kantin ni tita ko. Tapos pag Sabado Linggo po. Tapos po pag Lunes, Miyerkules, at saka Biyernes, sa tindahan po ako bago po ako pumasok. Yung ako po yung taga-sandok, taga-serving, yung ako po yung nagpapakain sa mga suki namin, ganyan. Pag wala pa po si tita ko, ako po nagbabantay dun. Tapos, yun po Kuya, pag-i-stop muna po ako ng 1 year niya, sabi ni tita ko, kasi po, nagpapaaral din po siya ng 2 college, yung mga pinsan ko yung anak niya, si Ate Jo, at si Kuya JR. Magsa-second year at saka 3rd year college na yun sila. Tapos, mag-i-stop muna po ako ng 1 year. Para pag next year, nakakapag-college ako na. Tsaka, ayun, mag-i-stop muna ako ng 1 year. Nag-iipon muna po ako ng pera. Dito po, kina tita ko, papasok po ako dun sa kantin niya. Kasi po, Kuya, sana po, makuha po ako sa audition na to. Sana po, panoodin po to kasi bata pa lang po talaga ako. Pangarap ko na po talaga makasali sa patimpalak na to. Tapos yun po Kuya, sana po magpasok po ako. Tsaka alam niyo po Kuya, karapat-dapat po ako na makapasok sa bahay dahil grabe, masipag po ako, tas totoo po ako, hindi po ako plastic. Pag naiinis po ako sa isang tao, tapos pag may pagkakataon na pwede siyang kakausapin siya, sasabihin ko na, Bes, nakakainis ka kanina, ganyan. Kakausapin ko siya, hindi ko po sasabihin sa iba na kakabis naman si ganito. Yung parang paparangkahin ko na po kasi ayoko po na ganun kasi yung hindi po kaya ng konsensya ko ganun. Tapos yun po Kuya, masipag po ako, marami po akong kasama sa kapwa-tao ko, ganyan. Hindi po ako palaaway, mabait, palakaibigan po ako, promise Kuya. Dami ko ng best friend sa room. Si best friend Danica, si best friend Lindsay, tapos may mga best pa ako, may mga friendship pa ako, may mga best pa akong mga lalaki, ganyan po. Marami po, palakaibigan po ako, mabait na daw po ako. Tapos,
mapagbigay pa daw po kasi nagbabaon kami yung lunch, ganyan. Tapos, syempre nagkakantin po kami. Tapos yung baon ko po, ganun po kalaki. Tapos yun po, syempre puno po ng ulam yun. Tapos pagkakain na kami, share ko po ganun, bes, ganyan. Tapos pasapasa na po ganyan. Tapos isa po kaibigan ko, best to, ganyan, sige nga. Bes, kapag mo talaga. Kasi, binibigay mo ulam mo, ganun. Tapos, tatawa na lang po ako, ganyan. Tapos yun po, kuya. Sana po, ikaw po talaga yung best ko, kuya. Promise. Promise po, kuya. Maris na Maris po ako. Joke. Yan po, idol ko po si Maris. Second pacer. Po, idol ko po yan. Pagmula po po nung April 27, di ba po, nung nag-umpisa yun. Tapos, nagbukas ng August 27, yun. Idol na idol ko to. Pumasok po siya ng bahay ni kuya. Bet ko to. Simply, maganda, ganyan, talented. Tapos, yun po, kuya. Lagi ko siyang GNGN, hashtag ko siya. Pinaprofile ko yung mga dinidipi ko po yung mga pictures niya, ginagawa ko po ito, pinopost, ganyan, status ko, puro siya, ganyan, about sa kanya, Twitter, text, tapos pag sa school, ganyan, si Maris na yun, ang good niya, ganyan, tapos, si Maris, kumanta siya, nagitara siya, yung ganyan po, grabe, sa galing niya po, sana yun po, kuya, sakali lang, ganyan po, gusto ko talaga makapasok sa bahay niyo, kuya. Tapos po, pag nasa bahay niyo po ako, laging malinis yung bahay. Kasi ayoko po ng laging marumi, makalat, ganyan. Promise po, kuya, talaga. Promise. Yun po, kuya. Sige po. Okay na po. Nakakaya. Bye.